Ito ang bagong microphone na ang tawag ay Chamik. Chamik CM8800. Chamik CM8800. Ayan po mga kaibigan ang kanyang code. At ang kanyang pangalan, ayan, Chamik. Ganito ang kanyang itsura sa kanyang box. Ginagamit ito sa mga professional na mga camera like katulad nito, mga pang broadcast na mga camera. Halimbawa, ikaw ay may shooting sa labas, ito ay pwede mong gamitin. O kaya pwede rin sa classroom. Pwede rin gamitin sa kung saan. So, titignan natin, i-unbox natin ito at ang kanyang um, itsura, yan, yan ang kanyang um, plastic, plastic na box, plastic na lalagyan. Hindi naman plastic, parang ano bang nung ito? Uh, basta ganoon ang kanyang case. <laughs> Ayan. Um, medyo maganda siya. Yan nga lang sa shipping. Dahil tinatapon-tapon lang ito pag sa shipping. Kaya nasisira ang kanyang box. So, ito, tignan natin ang kanyang itsura. Ito ang ating microphone. Ayan. Yan ang kanyang itsura. Andito ang kanyang filter. Ito ang kanyang filter. Kaya ay windshield. Ayan po. At meron ding um, paperworks. Pero sino bang nagbabasa ng paperworks? Kaya itabi na natin to. Ayan. Ang pinaka ang kanyang laman. Ayan. Maganda ang kanyang lalagyan. Oh, ayan. May, may foam. Kahit na nagkasira-sira ang kanyang uh, lalagyan dahil sa shipping. Ayan. Pero maganda ang kanyang lalagyan. Ayan. Oh. pinaka sa lahat ay ang kanyang laman. Ay ang kanyang mismong microphone. Itong microphone na ito, ang tawag ang kanyang label ay CHAMIC CM8800 or 8800. Um, unidirectional electric, electric condenser microphone. Meron siyang dalawang mode. Ayan, kung makikita nyo, meron siyang dalawang mode. Uh, tele at saka normal. Ayan. Ibig sabihin ng tele, yung pwedeng pangmalayuhan. Medyo mas malayo ang kanyang scope. So, i-switch natin tally para mas um, malayo ang kanyang abutin. Sa normal naman, yung, kung ano lang yung normal na range, yun lang ang kaya niya. At off. Ito po ay may battery. Tignan natin. Open muna natin. Ayan. Open natin. May battery, pit. May battery po ito mga kaibigan. Ayan. Ang kanyang battery. So, Ayan ang kanyang itsura. Diyan, sasaksak ang kanyang cord, kanyang wire. Build quality, parang ano siya. Hmm? Mayroong loose na part sa loob. Ayan, ang pickup niya. At yan din ang kanyang, isa pang pickup. So, dalawa ang pickup nito. Isa dito sa tele mode, at sa normal. yan sa normal, ito ang mga pickup niya. Pero para hindi maingay, Lalo pag nasa labas, kailangan ng windshield. Ayan. So, kailangan ilagay ang windshield para hindi maingay sa hangin. Like, malakas ang hangin, medyo i-reduce -re niya yung pickup ng hangin. Ito. So, ito yung mga katulad ng mga microphone na nakikita natin. Halimbawa, may nag-interview. Ayan. Magandang umaga mga kaibigan. Andito tayo ngayon sa ating location kung saan tayo magkakaroon ng interview. O ayan, di ba? So ito yung isang interview microphone na pwede rin nating gamitin sa ating mga online courses, sa mga content creation natin at kung ano pang mga ginagawa natin. O ayan siya, di ba? Astig yung ting. Uh, para kang pro na pro. <laughs> Pero mga kaibigan, ito ay isang mumurahing mic lamang. Hindi ito high-end microphone at hindi rin ito katumbas ng mga Uh, high-end na mga ganito ring uri na boom microphone. Ito ay isang cheap microphone na tawag ay Chamik. Hindi masyadong popular. Chamik, yan. Chamik CM8800. Ngayon ko lang marinig ang kanyang pangalan na Chamik compared sa Rode, mga ganyan na brand. Ang Rode na brand ay popular yan globally. Pero dito sa China, maraming mga microphone na magaganda na hindi lang popular doon sa ibang mga bansa or sa ibang mga locations ng ibang uh, parts of the world. Katulad nito, ang Taxstar, Taxstar GL400 microphone, ito ay isang entry level microphone na professional ang kanyang category, nasa professional category siya. Okay, pero hindi ito ang ating ginagamit So ngayon, ang ginagamit natin na uh, sound o kaya ay microphone ay ito. Ang ating lavalier microphone. Isang, isang cheap lavalier microphone din ito. Ang tawag dito ay professional lavalier microphone. Pero hindi siya ganoon ka professional compared dito sa ating uh, giveaway na Buya BYM1. Kung ikaw ay nag aasam na magkaroon ng free Buya BYM1 lavalier microphone, mag-subscribe ka at i-share ang ating mga video. Panoorin ang ating mga videos at i-share na rin sa ating mga friendship para mas maraming makapanood. Dahil sa channel na ito, mga kaibigan, kahit na hindi ganun kadami ang ating mga subscribers, ako ay nagbibigay ng mga microphone sa ating mga lucky subscribers. <laughs> so, we are on the road to 100. <laughs> 100 pa lang. Pero ganun pa man. Sige lang, mga kaibigan. Kung ikaw ay nagnanais na magkaroon ng microphone, share. Just share and uh, share mo lang ang ating mga videos. Tapos panoorin mo rin ang ating mga videos, huwag mo lang i-share. Panoorin mo rin para malaman mo kung ano yung ating advocacy sa channel na ito. Um, noong una, ang ating ginagawa ay sa mga OFW na nagbibigay tayo ng mga payo sa mga pamilya ng mga OFW na iwan dyan sa Pilipinas. And then later on, unti-unti um, tayo nag-change ng mga content. At sa ngayon ay nakafocus na tayo sa mga microphones para sa mga educators. Again, mga kaibigan, ang channel na ito ay nakafocus sa mga uh, microphones, mga gadgets para sa mga educators. Sa mga teachers, sa mga content creators na naghahanap ng pamamaraan para mas lalong mapaganda ang kanilang mga content creation na sinishare online. Katulad ng ngayon, mag-online classes na. Maraming mga katanungan, ano ba ang kailan kong mic para maganda ang aking audio sa pagbubukas ng klase? Marami po tayong mga videos dyan at may mga uh, tips and um, suggestions din tayo na ginawa. Kaya panoorin nyo ang mga videos na yun mga kaibigan para kayo ay magkaroon ng idea kung ano ang dapat ninyong gawin. So, ito po mga kaibigan, inuulit ko sa ngayon. Ito ang ating um, ina-unbox na microphone. Ang tawag ay Chamik. Napaka, ano naman kasi nito, napaka <laughs> generic na microphone. Hindi masyadong sikat. So, Chamik. CM-8800. Very, very cheap. Um, ang bili ko nito ay mga 200 RMB. I-multiply mo lang sa 7. Yun ang kanyang equivalent sa peso. So, 200 times 7, yun ang equivalent nun. Um, ang microphone na ito, compared dito, ay magkaibang magkaiba ang kanilang usage at ang kanilang price range. Ito ay nagkakahalaga ng 1,300 RMB. At ito naman ay only 200 RMB. So, yun. Kita mong difference. So, iba't iba or ibang iba ang kanyang uh, price range at ang usage. Pero, subukan natin ito. Itetesting natin ito sa sunod na video natin. Kaya, huwag kang alis. Panoorin mo ang ating sunod na video. I'll see you around. Magandang araw, kay kaibigan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. I-share mo na rin sa iyong mga kaibigan at kakilala para sila ay makapanood din. Maraming salamat sa inyong suporta.